Ay nako, parang awa nyo na pag pupunta kayo rito, huwag naman kayo magkalat. So please guys, pakiusap, pag pupunta kayo rito, huwag namang magkakalat. Ay dami oh. Naman tayo doon sa pinaka tuktok nya. Okay guys, welcome to my YouTube channel. Andito po tayo ngayon sa Daang Kalikasan. Okay, good morning. Papunta tayo ngayon sa Daang Kalikasan. O dito na tayo sa Bugayon. Samahan natin ng mga riders club para sa clean up drive. Kasi kahapon galing ako ng Daang Kalikasan pero maya Pakistan Valley. So hindi pa maganda yung daan. Hindi pa napapanood, panoorin na lang po sa YouTube channel. Subscribe na rin po kayo. Dito na po tayo ngayon sa Bugayon, town proper. May parking dito. Shout out na pala sa iyo, Sir Frank. Dito na kami sa bayan mo. Okay, dito na tayo ngayon sa bayan ng Aguilar. Lapit-lapit na tayo sa mga tarer. Sila ang wala na, so dadasat na lang kami. So sikat na dun sa Daang Kalikasan. Premium po. Ano po? Full tank na po. May mga riders po kanina pumunta rito. Marami pong riders kanina rito. Kanina po sila nakali? Ito sila sa bundok mo kayo doon. Opo. Doon na yun. Dami. Marami po. Nakit nila yung bundok. Kasama po kami doon kaya nahulyan. Pati mga maraming tayo na yung taga Maynila. Oo. Nakit nila. Oo. Pero yung sasakyan nila yung mga dikotse. Dikotse. Galing naman po ako kahapon sa Santa Cruz naman. Sa kabila. Yung pinakapukpuk din doon. Opo. Kaya lang hindi pa maayos yung daan. Hindi pa masyado. Hindi pa po. Mas maganda dito Opo. Kasi napuran na ito eh. Okay na po yan? Nandun na. Ang dami nila. Oo nga po eh. Nahuli na. Yung daan. Opo. Dito yung pangalawang tulay. Hi. Thank you. Tara, habol tayo. Habol tayo doon. Andun na sila? Ha? Hindi na. Dito na tayo sa kanto. Pakto na rin tayo. Okay, yan oh.
Bale, may mga kasabayan naman tayo. So medyo bibilisan lang natin ng konti kasi nandun na sila. Medyo malayo pa to. Surprise yata to, oh. Ay, bikers. Hirap din ang umakyat. Talagang matarik naman talaga. Dami, oh. Doon tayo, Ryle? Ha? Ano, stop muna tayo rito. Dito muna tayo, oh. Marami pang akitin dun. Dito muna tayo. Tara. Ay. Parang maganda pa yata doon. Ha? Maganda pa rin yata doon. O, akitin natin mamaya yun. Kaya tayo doon, oh. Oo, tara. Dito tayo ngayon sa pinaka mataas niya. Ay, hindi pa pala, meron pa pala mas mataas doon. Yun, mamaya akitin natin yun. Ang urig puro bangay ko. Okay. So, baba na tayo.
Pero wala yung mga kasama namin na mag-clean up drive. Pero may mga nakita tayong basura dito. Ito, may nag-inuman pa yata ng Red Horse. Papulot na lang na, Ryle. Pakipulot na lang. Tara, pulutin natin to. Ay, nako. Parang awa nyo na pag pupunta kayo rito. Huwag naman kayo magkalat. Ryle, mga bote. Yan. Yun o, yung pakikuan mo na lang. Yun o. Basura. Kaya pakipulot mo na lang. Ito, pulutin na lang natin itong mga basura nila. Ayan. Mamaya sabihin nila ako uminom nito. Buti. Mag-iinuman ba naman dito, iiwanan yung bote. Bigyan na lang natin ito sa mga tindahan kung sinong tindahan meron. Binulot ko na to, baka. Doon na sa compartment Diyan ka. Dito. Diyan ka. Yun. Bakit naman tayo doon sa pinaka tuktok niya. So guys, kanina nakita nyo naman, namulot na lang kami ng mga pinag-inuman nila, basura. Talaga namang may mga tao pa rin talaga na maraming walang disiplina. So please guys, pakiusap, pag pupunta kayo rito, huwag namang magkakalat. So hindi ako nakapagdala ng plastic, buti na lang medyo malaki-laki itong compartment ko, pwede nga paglagyan ng basura, sama-sama na yung mga gamit ko doon. Dito na ulit tayo sa mas mataas pa na lugar ng Daang Kalikasan. So doon tayo galing kanina. Yun. Ayun. Yun, doon tayo galing kanina. Tara, kitin pa natin doon.
riders. Ang dami pa doon, pero dito muna tayo. Ang haba pa pala. Ayan tayo. Ito yung nakikita nilang kalbong bundok. Ayun, yung anak ko, go-vlog-vlog na siya. Sa takbo sa balis kung dadaan. So guys, may nakausap tayo kanina to ng dalawang ale, si Manang. Kanina pa pala sila nag-clean up drive ng mga mga ibang riders dito, pero yung mga nakita pa nga tayong basura kanina, so pinulot na lang din natin. Cooperation na rin para sa kanila. Guys, tingnan natin, siguro kaya pa namang abutin yung dulo. Kaya medyo mag-ingat-ingat tayo rito kasi maraming mga grapa, mga batong maliliit. Sulit ang pumunta rito guys. Napuntan pa natin yan. Puntahan nyo, no? Medyo dito na yung ginagawang daan, no? So nandito na lang siguro tayo. Ay no, dito na lang tayo na. Dito na tayo. Dito na natin. Saan? Alin? Saan banda? Dayo. Saan banda? Lalaka rin ako. May 20 ako.
Papakita mo yung kalbong bundok. Anong bilakbak na nila ito ba? Oo. Oh, may sapa doon, oh. Sapa. Low pump. Wala akong stabilizer para ano. Kaya, sa ako din natin. So ito, subscribe nyo ako, subscribe nyo rin yung anak ko. Subscribe nyo naman ako. Virgin Manila, Motogen. So, guys, ang dami nang pupunta dito. Kanina, packet pa lang kami. Pero, marami dito, bye. Tapos na. Si Randy. Grande. Grande yung ano, yung Indie Rider din. The pace when I'm running, I always think what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted. Stay humble. Now wake up. It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out. Maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe is a better day. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live in my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also wanna make sure I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there, glad that you asked me.
I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want.